Mga kapuso karong buntaga atong makauban ang usa ka Mindanaoan artist nga usasab sa featured artist alang si Pahigayong Mindanao Art Fair ug conference director sab siya sa Min Art Talk Online 2020. Si Leonardo Ray Carino o mas ilado sa industriya nga si Bing Carino. Sir Bing, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayo man, I'm excited. So maayong buntag, thank you for having me in your program. No? Sir Bing, please tell us about Bintoda Art. Unsay naaani ug unsay naa sa mga tricycle sa Mindanao nganong kini ang nahimo nimong subject sa imuhang artwork? It did not start as a big project, no. In fact, ang mga drawings is just band size, gagmay. Tapos dahil because of the pandemic, we were imprisoned in our houses. Ang material lang na meron ako, I did not have paint, I did not have canvas. So ang meron lang ako is sandpapers galing because I'm an interior designer. So sa aking mga stock ng mga material para sa construction, ang sandpaper. So actually the art project is a series of drawings na nagsugod sa isa. Nahimong 2, nahimong 10, tapos nagiging 30. Sabi ko, why not make a TODA? No, dapat tricycles na siya. TODA is a Tricycle Operators and Drivers Association. Munang tawag sa grupo sa mga tricycle operators and drivers, no? So nung naglampas na siya 30, sabi ko pwede na ako magtayo ng TODA. So sige, tuloy lang siya drawing until na ubusan ng idea. So I went to Google. Tapos dun ko na realize ang content ng ginagawa ko na the tricycle, sabi dun sa isang article, is the most common means of transportation in the Philippines, no? Especially in the regions. So pagtingin ko ng mga bayan-bayan, so this is interesting, no? Yes, sumasakay tayo nagasakay tag tricycle because that's our mode of transportation. We see them around, pero para siyang sobrang niya ka-common, parang hindi natin siya nakita as exotic material for visual art, no? So even ako, sabi ko, dali lang naman na drawing, colorful, fun ang mga shapes. Pero later, yung naubusan ka na ng idea, so you began to research. Doon mo na-realize na bawat bayan pala ng Mindanao, may kanya-kanyang tricycle. So para siya ring mga cultural identifier na kunyari magtingin ka ng itsura ng mga traditional materials ng Tiboli against Maguindanao, meron siyang identity. So sabi ko, pagtingin ko sa tricycle, pagtingin mo ng Pagadian, alam mo kaagad na Pagadian ka na kasi the tricycle is nakahangad, no? And then ganun, kitang-kita ang cultural identity with the tricycle alone. Ang sad lang sa tricycle, nakitaan din siya ng social problems ng mga LGU. So, yung dating colorful na tricycle, ngayon ginawa ng uniform ang color. No, like sa Tagum, it's green, sa Jensen, it's blue, sa Coronadal, it's yellow. So before na katulad nitong nasa likod ko, this is the TODA, the Min TODA, it's supposed to be colorful. Tapos ngayon, naging singular color na siya bawat bayan. So I think that is a sad decision because sa tingin ko, the tricycle is a real folk art in the Philippines, no? Where the local expressions na i-express nila in design, in color, in the shape of the tricycle kung paano ito ginawa. Kasi ang tricycle, ginagawa lang din sa mga backyard. So, hindi talaga siya in-order sa isang pabrika para gawin. So, doon nakikita rin ang traditional or folk art in terms of tricycles. Sir Bing, sa imong obra sa Bintoda Art, makonsider ba ni nga complete reflection of reality? Nga kung unsa ang features of physical tricycle, maupod ang makita sa imuhang drawings? Number one, pag ka-artist ka, you have the license, no, to adjust. So ako, like sa Mitsayap, puro naman siya red tricycle. So ang ginawa ko, variations of the Mitsayap tricycle. So na blue, na yellow, na kung kalain-laing colors na meron sa Mitsayap, na ideally pula lang na siya tanan, no? So pag nakitaan sa Mitsayap na blue tricycle,
nahibulong siya why I represented the Mitsayap tricycle in another color. So para sa akin, artistic license siya to somehow, it's either change the shape, retain the color, or retain the shape and change the color. Mga ana. Tapos sometimes, yung iba invento eh. Maganda siguro kung ganito ang combination ng color. No? Tapos meron in the limitation of the size, sometimes yung detalye mawala. So, mga ganong bagay. So, as much as I wanted it to represent the real thing, pumapasok pa rin yung artistic license of somehow infusing your artistry in the material. Sir Bing, pila ba ka mga tricycle o areas ay na-feature sa Mintoda Art? Pag-invite sa akin ng Mindanao Art, isa lang unta ka project na this is a big mural. Bali, ang sukat niya is 7 feet by 20 feet. So, dako kayo siya. Tapos, because of ngayon yung IATF na we are not allowed to bring in the audience, we cannot form big crowds because of the pandemic. So sabi ko sa organizers, if the people cannot come to the art, let the art go to the people. So yung Mintoda na mural lang unta, nahimong art project. Meaning, ang mga representations ng tricycle, pinadala namin sa Tagum, pinadala namin sa Midsayap, meron sa Coronadal, meron sa Jensan, of course meron sa Davao, yung physical at as far as Pagadian, merong art project. So these are art posters of the tricycle na print namin, das gin-mail sa mga areas para ang mga tao na hindi makapunta sa art fair because of the pandemic, they can still participate by looking at some of the works featured in the art fair. Sir Bing, kay lagi, imuhang gi-feature ang nagkadaiyang klase sa tricycles din sa Mindanao. Naa ba kay future plans, sir, nga himuong wider ang imuhang i-feature ng mga tricycles, dili lang sa Mindanao, lakip na sa Visayas ug Luzon? In the beginning, sabi ko, Mintoda lang, Mindanao lang. Tapos, nung natapos yung project, hindi ko siya matapos kay 250 drawings. Hago, no? It's really tiring na paulit-ulit yung subject matter. But then nung natapos ko siya, after 3 days, nag-drawing na naman ako ng tricycle. So nagkaroon ulit ako ng 15 tricycles. So sabi ko, sige, if we do 1 or 2 drawings a day, so mga 600 na yan siya in a year. So pwede na po siguro ma-explore na total ang tricycle, you can find the tricycle from as far as Bontoc down to Basilan, no? Sa places na napuntahan natin. And syempre, if it is an identifier, so maganda rin siyang ipagpatuloy na project. Alright, daghan kay salamat, Sir Bing, sa imong oras ug higayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV. Ug padayon, sir, sa pag-inspire sa mga kapusong Mindanawan pinaagi sa imuhang mga artworks. Salamat po, mayong buntag. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.